Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? Sorry, hindi ako masyadong nakakapag-upload ngayon ng video natin sa sobrang busy po sa aking trabaho. Pero ako ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng taco or yung soft taco pero fajita. Ito yung brand niya. Ayan, ito lang po ang dinner namin mamaya. Ayan, kailangan na natin ipainit yung kalan. Tapos pag mainit na, lagyan ng konting mantika para igisa natin yung karne. So, kailangan na natin ilagay yung konting bawang lang para hindi masyadong maamoy mamaya, lalo na fresh veggies ang mga sangkap niya. Pwede nang ilagay yung sibuyas or onion. Ayan, pwede na natin ilagay itong beef mince. Masarap kasi pag beef mince ang gagamitin. Giniling na karne ng baka. Haluin natin yan. Hindi na natin guys, lalagyan ng tubig pa. Ganyan lang hanggat maluluto siya, magsilabasan si oil. Yung fat niya. Bago natin ilagay yung sauce niya. Itong binili ko guys, kumpletong recado na. So, ang binili ko lang na separate is which is this mince, yung karne niya. Tsaka yung lettuce. At kamatis. Pero yung sauce niya included na dun sa binili ko. Pack siya. After 3 minutes, as you can see, di ba red meat kanina, ganyan ang kulay. Medyo na, brown. So, pwede na natin ilagay yung seasonings niya, which is the powder na included dun sa pack na binili ko. Ganyan lang kasimple. Super. Pag busy ka talaga sa work, wala kang maisip na lulutuin. Ayaw mong kumain. Di mo feel kumain ng ng kanin. Eto na lang. Yan yung powder. Sunod natin itong sauce niya. At kung gusto mo namang mas maraming sauce, mas maraming tomato sauce, pwede mo siyang lagyan, dagdagan. Kaya ako, bumili rin ako ng extra sauce para dito. Ito. Mas masarap kasi pag ikaw ang magluluto, kasi alam mo yung templa, alam kung anong gusto mo. Kung gusto mong damihan ng recado, pwede lang. Gagaya niyan. Some more tomato. Ayan. At dagdagan ko na rin ng paminta. Na-match kasi ayan ang anak kong paminta. Ayan. Ayan, lagay ko na lahat yung tomato sauce. Cold taco sauce. Natin kung okay na yung timpla. Ayan guys, pwede na. Luto na. Ito yung tinatawag na burrito kasi soft lang.
So, ipapainit ko dito. Pwede namang microwave. Pwede naman dyan sa pan. Ayan. Painit lang natin. Mabilisan lang kasi pag dito. Mas okay kasi ang luto niya kasi ilagay dun sa microwave. Nilagay ko ito dito sa fryer para maano mo naman, masatisfied ka dun sa crunchiness niya. Kasi pag ilagay mo dyan sa microwave, lalong lalambot siya. So, ito parang kung alam niyo yung pagkain na Doritos, ayan, ganyan siya ka-crunchy. Very crunchy pag nilagay dyan. Usually oven, pero meron akong ganyan. So, ayan. So, pwede na ito. So, yan lang kailangan para makakain ng taco tsaka burrito. Yan. Ito kamatis, galing yan lahat sa aking garden. Ito lang ang hindi, lettuce. And then, cucumber galing din sa aking garden. Pati yung, this one, capsicum. Tsaka yung mince, ayan, na nilagay ko. Then, cheese, parmesan cheese, and then yung soft na wrapper, and then yung taco. Ayan, diba ang bilis? Yan, ready na, pwede nang i-chow-chow. Try ko na kumain. Yan, iroro lang ganito, then chow. Sarap mga be. Ito yung mga pagkain ng ayaw kumain ng kanin. Ito naman, very crunchy. Satisfied ka talaga dun sa crunchiness niya pag nilalagay sa oven or fryer. Thank you so much sa nanood sa video ito. Sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, subscribe naman po sa channel na to, Proud Ilocana, at huwag ninyong kalilimutang i-pindutid na rin si bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod kong video. Thank you so much! Dinner na.